Okay, so ganito po gagamitin ang CamScanner. So una po ay i-search natin ang CamScanner. So makikita natin merong C and S na logo. Install lang po natin yun. So meron siyang 38 MB. So medyo mabilis lang siya. Ayan, 24%, 38, 50 na, 65%, 87. Installing na siya. So pag in-open natin siya, nilalabas ko niyan: convenient, scan and share in minutes, organize, sort through scattered things, practical, sharp. So ayan, kapag mayroong kang nakita na nakalagay may X dito sa taas, i-X mo lang. Ayan. So i-allow mo lang, allow scanner to access photo, i-allow. So start scanning tayo. So for example, pipindutin natin tong start scanning, i-allow natin, tapos magpipicture tayo. So start demo, panoorin mo kung paano siya gagawin. So pag pinindot mo siya, ayan, so nakita mo tabingi siya, pero okay lang yan. I-next mo lang. Ayan, so pwede mong palit-palitan kung ano yung mga parang effects niya, pero mas okay yung magic color kasi maliwanag. So i-check lang natin siya. Ayan. So after mong mag picture ng iba't ibang photo, so papalitan lang natin yung pangalan. Ilagay mo yung pangalan mo. Halimbawa, De La Cruz 1 underscore week 2. So okay lang natin siya. So kunyari tapos na yung nasagutan mo, pindutin mo lang yung PDF. Ayan, so hindi natin siya pwede i-remove kasi may bayad siya. Ayan, so nakikita mo pag ni-remove. So i-X lang natin siya. Ayan, I got it. So okay lang yan, meron siyang mga ganyan-ganyan. Tapos pindutin mo yung share. Tapos pipindutin mo yung save to local. Ayan, so nandun na siya sa iyong files. Hanapin mo na lang.